Yes, hello. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Sa mga sumusubaybay po sa aking munting palabas sa aking YouTube. Mga minamahal po namin pasahero, may mga ilan po tayong panibagong ruta. So, alam ko naman po, inaabangan nyo yung bawat upload ko. From here, Mobo Port to Pilar is 3 hours na lang po ang biyahe. So sa mga gusto pong mag-try po ng panibagong destinasyon ng ruta po ng inyong pagbiyahe sa inyong destinasyon, why you should not try dito sa Bicol Isarog. Wala na po ako sa Pilranco mga mahal ko pong pasahero na sumusubaybay sa akin. This is my new service company here, Bicol Isarog. Ang bago ko pong YouTube, kasi ninakaw po yung cellphone ko nung nasa mining company po ako. Bago ko pong YouTube is Biyaheng Masaya, Bicol Isarog, Southern Traveler Pinoy. Yun po. Please subscribe ulit sa aking bagong account na YouTube. So ito po ang aking mga co-workers. Asan yung yellow ticket mo, kuya? So yun lang po. God bless sa inyo. Happy trip. More blessing po. Amin, ikaw na kung amin namin barang. Pati na rin na. Yan, di ba?